Isang mapagpalang araw sa bawat isa mga kaayop. And for this day ay nais ko pong magbigay ng mga tip sa mga nagbabalak kumuha ng all-around bikes nila. Lalong-lalo na ngayong pandemic. Ang pipiliin nating all-around bike ay ang mountain bike for less than 10,000 pesos. Ngayon, kung bakit naging ganun ang price mga kaayop dahil na rin sa pandemic. Halos lahat na po. Lahat ng mga bikes ay mga pyesa talagang tumaas sa mga bike stores, even sa mga online stores po natin. So, itinaas natin ngayon yung range ng budget bikes into 10,000. Practically speaking, may kalakihan na po yung 10,000. Pero as much as possible mga kaayop, ay ito yung magiging basihan natin ng price. Of course, mas maganda kung makakakuha ka ng mas mababa pa sa 10,000. Okay mga kaayop, so simulan na natin. Okay, tip number 1, frame. Maraming klase ng frame. Frame material ang ginagamit sa paggawa ng frame. Merong bakal, merong alloy or aluminum, mayroong carbon, and of course, yung titanium. Pero dahil tayo ay naghahanap ng budget bikes, ang hahanapin po natin ay yung alloy 6061. Sa mga 10,000 and below na budgets and even more than 10,000 ay yan ang makikita nating common frame material. Kaya mga kaayop, yan din ang ating unang-unang titignan. Alloy or aluminum 6061. Mas mura ang bakal. Ang kaso nga lang mga kaayop, pag alloy yung pinili natin, number 1, mas magaan siya. Number 2, mas mataas yung corrosion resistance niya. Okay po, ibig sabihin kahit alam naman natin sa lugar natin umuulan o binabaha, hindi ganoon kabilis kalawangin kumpara sa bakal. Pangalawa, ang titignan natin mga kaayop, yung tinatawag nating gear set. Ito yung mga kambyo, yung mga shifters natin. Ang hahanapin natin mga kaayop, hanggat maaari yung tinatawag o sinasabi nating 3x8. Ibig sabihin, may 3 kang plato sa harapan or 3 chain rings. Pagkatapos ay meron kang 8 sprocket sa likod. Bakit mga kaayop na 3x8? Kasi pwede nating masigurado na yung hubs, yung nasa likod, yung nagpapaikot ng ating gulong, yung nagtra-transfer ng energy mula sa ating pagpadyak sa kadena papunta sa gears hanggang doon sa gulong, yung hubs na nagpapaikot, at yun din ang pinaglalagyan ng ating sprocket ay masasabi nating siya ay cassette type. So ang hubs mga kapatid ay dalawang klase. Yung una, threaded or thread type, at yung pangalawa, yung cassette type. Ano ngayon ang pinagkaiba nila mga kaayop? Yung thread type kasi, usually hanggang 7 speed lang siya. So 7 lang na sprocket, 7 range lang ng gears ang pwede mong gamitin sa likod. Ano ang maganda sa cassette type? Ang cassette type, 8 hanggang 12 speed. Kaya kung balak mong magdagdag ng gear, halimbawa ay napakaraming ahon sa lugar ninyo o mas gusto mo pang i-feel ang pagpadyak at dahil doon ay gusto mong damihan ng mga gears, mas maganda na yung cassette type hub. Nang sa gayon, kung makapag-upgrade ka, kung gusto mong mag-upgrade, ay wala ka ng Pro-Probe limahin. Ang mga latest natin ngayon, si Shimano may 12 speed, si SRAM may 12 speed, and other brands ng gear sets natin. Pangatlo, ang titignan natin is yung brake. Bukod sa gear set, doon sa mga shifters, mahalaga rin na tignan natin yung brake. Ang hahanapin natin mga kaayop when it comes sa brake ay mechanical disc
brake. Bakit mechanical disc brake? Unang-una, kayang-kaya na niyang ibigay yung tamang stopping power kung tayo ay nagsisimula pa lang. Usually sa mga commuters, sa mga bike to work, sapat na ang mechanical disc brake. Ngayon, meron din kasi tayong tinatawag na hydraulic disc brake. Ang pinagkaiba nila pagka mechanical is cable tension, yung humihila doon sa disc brake pads papunta sa rotor para mag-create ng friction. Pagka hydraulic naman, mineral oil. Siyempre, sa braking power, tapos sa softness, mas malambot pindutin, mas komportable ang hydraulic disc brake. Siyempre, ito naman ay mas mahal. Kaya kapag ka-budget bikes, 10,000 and below, mechanical disc brake, wala rin tayong problema dyan. Pero kung nakakita ka, within 10,000 budget ng hydraulic disc brake, ay kunin mo na rin yun. Ngayon, napakaraming disc brake or hydraulic disc brake na kumakalat sa ating merkado. Kung mamimili ka ng hydraulic disc brake na entry level, ang isasuggest ko sa iyo ay yung Shimano MT200. Yun kasi yung entry level ng Shimano when it comes sa hydraulic brake. Ang price niya dati is naglalaro ng 1.5 to 1.7. Ang kaso, dahil sa pandemic, I think umaabot na siya ng 2,000 plus. So, malayo yung price difference niya compare doon sa mechanical disc brake. Pero mga kaayop, hindi ka rin magkakamali sa mechanical disc brake. Kahit pababa ka dyan, walang problema dyan. Pang-apat, yung fork. Fork, naglalaro ito sa dalawang uri. Meron yung tinatawag na rigid fork, yung hindi gumagalaw, stay lang siya. At yung pangalawa, suspension fork. Kadalasan sa 10,000 and below budget bikes, ang makikita natin dyan is suspension fork. So, mararamdaman natin siya na naglalaro, nagpi-play, lalo kapag lubak-lubak o pupunta tayo ng off-road, trail. Maganda ang suspension fork para yung vibration, yung impact nung gulong dahil sa road condition ay hindi kaagad ma-absorb ng ating katawan. Ibig sabihin, i-absorb muna siya ng suspension fork. So, this gives us comfort. Dahil ang budget natin ay 10,000 and below, mga kaayop, ang hahanapin natin sa fork, suspension fork, ay yung may tinatawag na lockout. So, lockout, pwede mo siyang i-lock. Pag nilock mo ang suspension fork, mag-a-act siya as rigid fork. So, hindi siya mag-play. Maganda ito kapag ikaw ay umaahon o kaya naman pag ang iyong daan ay makinis, maganda, walang lubak-lubak. At pwede mo naman siyang i-turn on kapag ikaw ay pupunta ng trail, so kaya malubak ang daan, o kaya naman hindi even yung road condition. Ikalimang pinakamahalaga mga kapatid ay yung accessories natin. So napakahalaga na meron tayong helmet at tsaka ilaw. Dalawang ilaw sa harap at sa likod. Maganda rin na yung ilaw natin ay may kasamang horn. Meron na po yun. Tignan lang po natin sa ating mga local bike shops. Nang sa gayon, kung hindi man natin agarang masabihan yung nasa harap natin, ay pwede natin gamitin yung horn bilang sign. Mawarningan natin yung nasa harap. At malaki rin po ang tulong ng horn pag ikaw ay nahabol ng mga aso, mga kaayop. So yun ang 5 tips natin when it comes all around mountain bike 10,000 and below budget. So dito po hindi ako nag-recommend ng mga built bikes kasi ang mahirap pag nag-recommend ako ay tapos wala sa inyong local bike shop, sayang naman. Kaya pwede tayong pumunta sa inyong local bike shop tapos tignan lang yung 5 na sinabi nating tip para makapag-recommend sila kung ano ang brand na built bike brand na available sa kanila at hindi ka na
mahirapan kaayop. So, isum up natin lahat mga kaayop. Number 1 is frame. Ang hanapin po natin sa frame ay yung alloy or aluminum 6061. Alloy 6061. Pangalawa sa gear set, ang pipiliin natin dyan ay yung at least meron na siyang 3x8 na gear set. So yung meron siyang shifter sa kanan, meron din siyang shifter sa kaliwa, 3 yung chain sa harap, 8 yung sprocket sa likod. At yung ikatlo mga kaayop ay yung ating brakes, mechanical brake. Kung merong hydraulic brake, piliin natin yung Shimano MT200. Ngayon mga kaayop, yung merong kasing lumalabas na yung gear set, yung mga shifters natin, magkadikit sila nung brake combination ang tawag doon. Hanggat maaari mga kaayop, yung magkahiwalay, wag yung combination. Para kapag nasira si gear, pwedeng palitan yung shifter lang. Pag nasira si brake, pwedeng palitan yung brakes lang. Pagka-combi kasi, kailangan mong palitan yung dalawa agad. So, ikaapat mga kaayop ay yung ating suspension fork with lockout. Usually, ang makikita naman natin dyan sa 10,000 budget bikes ay bakal. May kabigatan pero okay lang yan. Okay lang yan. Once na na-upgrade natin ang ating mga tuhod, kakayanin mo na rin niyang iahon kahit saan. At ang ikalima mga kaayop ay accessories. May mga bike shops tayo na free na yon, freebies na. Basta ang pinakamahalaga mga kaayop, helmet, 2 ilaw, tsaka horn. Okay mga kaayop, sana'y nakatulong sa inyo ang tip natin sa mga maghahanap pa lang ng all-around bike, mountain bikes with a budget na less than 10,000. Good day mga kaayop. At kung bago ka pa lang sa ating channel, nagustuhan mo ang mga videos natin, huwag mong kalimutang mag-subscribe. I-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga adventures natin, sa mga tips natin, at syempre sa iba't ibang interest natin. Marami tayo dyan. For more bike-related contents, i-click nyo lang po yung bike session playlists. Kung gusto nyong makisaya lang sa amin, i-click nyo yung Sunday Vlogs. At kung gusto nyong makapakinig ng mga song covers, i-click nyo lang ang Carmela Song Cover Playlists. Once again, like and share mga kaayop. Salamat sa pagsubaybay. Ciao! Bike Tech Mountain Bike 29er. Three by 8 combo shifter na combo shifter. So magkadikit po ang brake at ang kanyang shifter. 3 by 7, sorry. 7 speed. Tapos Shimano Tourney, kung hindi ako nagkakamali. 1428 pesos, may bawas pa po. 29er medium, maganda po sa mga 5'7" and above. May iba't ibang kulay din po. Let's welcome Jose Christian, Takorda ni Takadeng. Oh, shout out. Sinong gusto mong batiin? Ikaw, Adeng. Nako, camera shy pa sila, hindi pa sanay.
Oh, may jowa ba kayo? Kahit yung crush nyo na, kahit may mahal lang iba. Wala? Wala po. Grabe Yan naman. Daniel. Kahit si Ivana Halawin na lang batiin nyo. Shout out kay Jill Daniel. Jill Danel, oh yan. So mga kaayop, nandito po tayo sa AJ Bike Shop dito sa Ordaneta. Malapit po siya sa Lisland. Meron po kayong makikitang daang pababa. Pag lampas nyo po ng tulay sa crossing, baba lang po kayo at makikita nyo ang AJ's Bike Shop. Dito po tayo para magtingin ng mga budget bikes. Bagay na bagay lalo sa mga commuters, bike to work, at yung mga gusto lang magka-bike dahil ang mga barkada nila ay may bike at sila ay wala pang bike. Kaya gusto nyo bumatay mga kapatid? Ito, yung mga ganitong mga katawan yung mga tumatakbong 50. 60, yan. Bagay na bagay, ano. Shoutout sa akin. Oh, shoutout na sa kanya. Ano pangalan mo, brother? Mark Joker. Mark Joven, no? Hindi pa tayo nagsabi. Kayo? Shoutout. Ang ating YouTube po ay Adventures of Pot. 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 Adventures of Pot. Kaya pangalan ko po ay Pot. Yan. Shout out kay Carly. Ay, Charlie. Beta mountain bike 27.5, small ang kanyang frame po, and aluminum 60/61. Gear set is 8 speed, L2, A3, 3x8. Ang kanyang wheel set naman po ay rims, Beta, tires, Pulima, 27.5 by 2.135. Ang kanyang gulong po ay good for road and the light trails. Mechanical disc brake po. Price 9.5 kay AJ's Bike Shop dito sa Ordaneta. Fixed price but with freebies worth 1,500 pesos. Kung gusto po ninyong umakyat sa hydraulic at pati sa size, they have also 3x8 Platinum, X-Spark, Shimano 3x8 na po siya. Ang kanyang gear set 13,000. Okay na. Isang mapagpalang araw mga kaayop. Nandito po tayo sa Power Star, Ordaneta City, Ambrosio Street. Kanina yung mga yun, excited. Shoutout, bigla silang nawala. Nandito po tayo mga kaayop para i-check ang kanilang bike. At para makita nyo rin kung anong bike ang babagay sa inyo ngayong pandemic. Lalong-lalo na sa mga bike to work, commuter, o kaya naman ay gusto lang mag-joyride sa gitna ng pandemya. Let's go mga kaayop! At kikilalanin din natin ang mga nagbabantay. Malay nyo, may single. At makakuha rin kayo ng discount. Sabihan nyo lang na maganda sila. Let's go! Wala. Dapat hindi makuha. So ang unang bike po ay Tecno mountain bike. Ano po ang specs niya, kuya? Bale, naka-speed po siya sir. 3x8, tapos non-series lang po siya. 3x8 Shimano non-series. Yes sir. Mechanical. 8 speed, mechanical brake. Anong size po niya? Size 27.5. 27.5 alloy. Yes sir. Aluminum 6061. Ayun, ang di ko At ang kanyang laki ay medium, 16.5 inches.
10,500. Meron pa po bang discount yan or freebies? Freebies sir, meron po. Freebies, meron. 7 accessories po siya. 7 libreng accessories ang freebies niya. Yes sir, hanggang dito. Yan. Monster brand mountain bike, price 10,800, size 26, aluminum, steel, size 26, small, medium size, 10.8. May freebies din po siya, kuya. Meron din po sir. Meron din siyang freebies. Mechanical brake, 3x8, combo shifter, Shimano Nan series. So yung mga gulong niya pang trail. Yes sir. Ang laki ng knobs. Yung fork, walang lockout, walang preload. Ayan. High-end road bike, 8,000. Sava full carbon, Shimano 105 group set, 1x12, ano 88,000 na lang. Aero type. Yung rim niya parang kung ito, no? 88mm dip. Aero type. At ang kanyang tires ay sa tingin ko nasa Maxxis. Anong sukat nito? 23C. 23C, 700 by 23C tubular. Napakagaan na po nito, siguro sa 6 to 7 kilos. 88,000, bagay na bagay ang kulay. Pwede siyang pang display, pwede siyang pang race. Ayan. Dalawa rin po yung kanyang mount. Parang kwan siya, no? Small size. Kahit po 5 feet na babae, wala pong problema dyan. 411, bagay na bagay po yan at talagang napakagaan. Meron din po silang mga high-end road bikes, frames, Giant,